Good morning po. Nagpagkaksapat tayo amin. Mayat iti agdayaw iti Apo sa kani. Mayat nga adyo nga agbabad ka di presensya ni Apo. Nagatutuloy iti ko na tayo di nagpakanta ka na tayo ng miss tayo ng agdaw ng balit. Kaya dumdumingo nga. Talagang apurata yun. Nagmayat iti agdayaw ini Apo. Nalinaw dito presensya ni Apo. Andiyan ngay pagkatapos mong magpuri sa Panginoon, yung mabigat sa iyong kalooban o yung sa iyong puso, parang tinig na inaalis ng Diyos. Ikikata ni Apo Diyos sa gayahin, and while you are lingering in the presence of God, continue nga tatarabaho ni Apo Diyos sa gabihan mo, and here comes after the worship or even during the worship, mawaywayaan ka, malaglaganan, dagiti, dadagsin, so ikan na ka niya po, Diyos, iti clarity. Tapos at nung masamuin, nagiti badba, nagiti biya, worship kailangan inset na yung heart mo ni Apo Diyos. Padaydayaw iti Apo. At kablaawan man din nakaabay mo iti na ibang nagsama. Praise the Lord. Tayo ba'y nakaabay, saan tayo magsabay ba nga? Na kablaawan iti na ibang nagsama. Ituloy tayo maadalin kakapsat iti series iti adal na entitled Expose. Okay? Kadagiti kakabsat nga dito iti last Sunday, narugyan na tayo yung series iti adal na Expose. Ikaya nang sawan tayo ito, panangi expose tayo, dahil aramid iti kapuso, iti bibiyag iti tunggal maysa. Makasa ito isunang ang katrabaho, sa ito isunang ang gargaraw, iti bibiyag iti tunggal maysa kada tayo. Kami, nakita tayo iti last Sunday, nga siguro iti teksto tayo iti Ephesians chapter 6 verse 12. If you have your Bible with me, mabalin yung kitaan na ito yung text, iti Ephesians chapter 6 verse 12. Kaya dyan nga nakita tayo nagiti talong na realidad when no kinapudno, no iti pagtutungtungan kanda yung panakidangadang tayo dito rabaw iti dagakasmay sa nga namati. Iti tutubog dito iti spiritual na battle. Hindi po siya physical na panakidangadang, no di kanda ito iti spiritual battle na saksamon iti tunggal maysa. And last Sunday, nakita tayo nagiti kinapudno nga dito yung battle tayo agtuntunoy. Naripon iti namati iti maysa nga tao na ikabil iso na nga dagos iti makunto na nga battlefield. Na dito yung battlefield, yun pong labanan dito sa battlefield na to, wala po siyang hangganan. Hanggang sa ikaw ay nabubuhay, continuous po yung sinasabi natin na pakikipag-away natin or pakikipag-battle natin sa ating kaaway. And nakita po natin last Sunday na itong battle po na ito ay hindi po siya dahil ko na tayo nga basta-basta lang. Because our enemy, dagiti kabusol tayo, dagiti kabusol tayo, dagiti kabusol na saan na makita. Unseen forces, unlike dagiti gobyerno, like dagiti sundalo tayo, dagiti pulis tayo nga napanda makilaban. Ang muda nga physical, dagiti laban sa rangatanda. Whereas dito po sa ating pakikipaglaban sa spiritual, hindi po natin nakikita ang ating kaaway. Kaya last Sunday, nakita po natin na ang kaaway natin, hindi po yung katabi natin. Sabihin mo sa katabi mo, hindi ikaw ang kaaway ko. Hindi ikaw ang kaaway ko. Kapag katabi mo ang asawa mo, sabihin mo rin sa kanya, hindi ikaw ang kaaway ko. Okay, saan na kita iti kalaban tayo? Kunana iti anadalan tayo, it's not against flesh and blood, iti battle tayo. Saan na physical, iti dangadang tayo kakabsat no di spiritual. Ang challenge po dito, as I've said a while ago, ito po yung battle na talaga na kailangan mo ding magseryoso. Why? Ang kaaway po natin, seryoso po siya. Kaya kapag ikaw isang Kristiyano, hindi ka seryoso, sigurado abatin na ka tikabuso. Kapag tikabuso, seryoso. Seryoso ka mang pirdikin ka. Seryoso ka mang takaw, direktang nagserbi iti Apo. Seryoso ka mang takaw, dagiti isasagana ni Apo Diyos para kita. Seryoso, iti kabuso, seryoso nga magpapakay.
Sigon iti John chapter 10 verse 10 na naadal to iti last Sunday. So anyang may aramidan tayo na ikas namati iti Apo no di dayjay agseryoso tayo. Iba gyud ti kaabay mo agseryoso takit din. Yan. Agseryoso tayo kakabsat. Apay tingabusog tayo. Kaya saan ang makita, hindi po nakikita ang ating kaaway. At the same time, ang kaaway po natin, meron po silang kapangyarihan. At dahil iti pan nakabalinda to inflict sicknesses, amangtid kadagiti sakit, at dahil iti pan nakabalinda nga mangdadaol iti pamilya, mangdadaol iti biyag, at dahil iti pan nakabalinda nga mangdadaol iti iglesia, so on and so forth. Dahil ito iti kabusod tayo. Kaya di last Sunday, in lakad tayo na introduction, na foundation nga amin tayo nga namati kat adda iti panakilaman. Adda iti panakirupa. Kat daytoy nga adal kakabsat at tutuloy nga adalin tayo iti sumagmamano nga Domingo as we expose our enemy, as we expose the strategies of our enemy, no kasanuda tayo atakin, no kasanuda tayo nga paltugan kung baka no ada ni paltog datang na hindi kas takot matamaan kayo. Kanya kada tayo magdapat no lumaban tayo ken kuana ammo tayo nga isu na ti abusor isu ti puntaan tayo. Isu iti paltugan tayo. Isu iti kabusor tayo gamin. Now, ita nagsapa iti title iti aralan tayo ket knowing your enemy or know your enemy. Kasapulan na amon ti kabusor. Well, nakita tayo din last Sunday, hey, ti kabusor ko saan dito, kapsat ko ti hapo, ti kabusor ko saan nga iti tao, saan nga nilakay ko, saan nga di karubak na nangyayakar iti muhon na, saan nga ti dyan? Saan nga iso na? Nianudikan iti kabusor na ni Santa nas pendagiti pasurot na. Dahil tayo dyan nakita tayo iti last Sunday, itata expose tayo by further. Dahil ito'y nakabuso. Kasapulan na among ti kabuso mo. Kasano iso na nga tumira. Kasano iso na nga agaraw. Amin iti at aramidan na tapit. Kasta ito numakitam. Hey, trabaho dati iti kabuso. Hoy, panangtira dati iti kabuso. So among iti aramidan. Now, iti Ephesians chapter 6 verse 12, basahin tayo iti maminsan. Kuna na dito'y, saan adagiti tattao iti kaguguban tayo. Gusto. Dahil ito dinaagal tayo din na minsan saan na dagiti tao, iti kagugubat tayo. Dudigan ti armada, dagiti demonyo, iti tangatang, dagiti agturay, dagiti panakabalin, kaya dagiti didyosen, with the spirito, apagdaydayawan, dagiti tao, iti daytoy dakos, apanawan. Kas ko nakita tayo, saan nga basta-basta iti laban tayo iti tunggalalaw. Gamin, we are fighting spiritual forces. Unseen forces, kumbaga. Kaya dito yung teksto kakabsat, makita tayo ng organisado ti pagarian ni Satanas. Organisado iti kingdom of darkness. Organized, DJ kingdom na no kasanuda nga aggaraw kakabsat, very organized na. Natukad-tukad apan nakabalin, impluensya ken trabaho iti kabusor, iti mabalin nga makita tayo ditoy nga teksto, ken kitain tayo dagiti dadumapay nga teksto iti sasauni Apo Diyos. Dito'y nabasa tayong kakabsat, then makita tayo ti upat at tukad iti pan nakabalin. Anya dadagitoy? Kuna na ditoy, saan adagiti tattao ti kagugubat tayo, nudigat dagiti armada dagiti demonyo, iti tangatang first. Dito dagiti first nga tukad iti level, iti sasaramtan tayo ditong galalaw. Sumaruno, dagiti agturay, may kadwa, dagiti pan nakabalin ken dagiti didyosen with the spirito apagdaydayawan dagiti tattao iti daytoy dakes apanawan. Now, sino gamin ni Satanas? Datayo iti subject na demonology. Actually, no apay nga dati adalan tayo tatapno makita tayo iti kabusor tayo. Kaslangay no banag ko mga may sakit ikatong di ambong natap nung makitang tayo perminuan niya dahil nga banag. Kasi di arabidan tayo. Nya saliksikan tayo when no kaliskisan tayo ni Satanas. Basta nung makita tayo, hey, kasi iti garawin ti kabusor, hey, dahil ito strategy na kasto iso na nga bumanag. Now, amuin tayo pa apagbiit no sino ni Satanas. Amoy yung kakabsat,
ni Satanas tinagan na nga umuna ket Lucifer. Ipagam din nakaabay mo Lucifer. Okay? Dahil tayo umuna nga nagan na actually. Naawagan iti agangay na Satanas sa ngayon. So tiyo muna nga nagan na actually ket Lucifer. Hindi nagbaybayan, nagbalin na Satanas. Okay? Ijay langit gamit, may sa isuna kadagiti anghel. Ijay langit nga agserserbi iti Apo. Kaya lang iti napasama ket nagrebelde ni Satanas. When ni Lucifer, kung natay man lang yung first nga nagan na. Hindi nagrebelde kakabsat, sigon iti Ezekiel 28, 12 to 19, kan Isaiah 14, 12 to 15, saan ko nga basaan, ijay nga makita tayo kakabsat, no kasano nga nagrebelde ni Lucifer. Kaya iti nagrebelde ni Lucifer, tinapasamak na itapwak iso na manipod langit, tinapasamak, iti na itapwak manipod langit ni Lucifer, saan lang iso na, adatin kuyog na, nakakadwa na, mangiramraman na niya. Iso na lang iti, kaya na iti agrebelde, kaya inraman na pa'y, dagiti daduma, paspasurot, pasurot mo dagiti daduma, iso nga nukitaan yung tisaw ni Apo Diyos, kakatlog ko na nakadagiti angheles, iti simurot kenkwana. Luke chapter 10 verse 17. Apocalypse 12 verse 4. So, ni Lucifer, when ni Satan, iti tumantanuyan, when hindi naglabas at iti panawan, hindi na itinag isunod iti rabaw iti daga, kat saan lang nga Satanas iti na isuraran kenkwana winunagan na. Okay? Ludi ka naawagan pa isuna nga dragon. Iti sa ni Apo Diyos. Naawagan iso na nga Diablo. Okay? We know Judas. Kunaga. Iso na nung apaka di Manila, ada di nagluganap, ini-isay kamay sa jeep. Ang nakalagay po dun sa harapan, sabi niya, hindi di dyan, di Ilocano na, Apo ni Apo Diyos who does not pay. Okay? God knows who does not pay. Okay? So, no makita mo ay Judas, among ay, di Satanas na to eh. Saan na dahi kaabay mo ti Judas? Saan na dahi tao ti Judas? No, that very moment, that person, that nga may influensyahan iti kabuso, that is why aramidin na dyan, aramidin, winukayat ni Satanas nga aramidin na. So, ang moment na, ay, hindi siya yan. Kasi ang kaaway yung nag-i-influence sa kanya para gawin niya yung ginagawa niya. So, makita tayo nga, naawagan iso ng Satanas, Diablo kenda dumapay nga mangiladawan kenkwana. So dayta ni Satanas, now kitain tayo dagiti kakadwa naman. Ada kakadwa na, ada iti millions na, ada iti pasurot na, ada iti kumbaga ang trabaho under him, under Satan. Now dagiti demonyo kakabsat ket natnag na anghel, natnag ana ibaon manipod langit akadwa ni Lucifer idi ingguyod na iti kakatlo kadagiti anghel akadwa na. So dagitoy ni Lucifer adda iti kadwa na bimaba tinagan na dagitoy ket dagiti demonyo wenno dakos nga espiritu. So dagitoy dagiti espiritu nga awan bagina. Okay, espiritu nga ro di awan bagina. Kaya na dagitoy nga dakas nga espiritu, kayat dang maagdaan iti bagi. Kayat dang maagdaan iti bagi. Iso nga, anya ter aramidan da, ada dagiti mangmangid yun o dadumang nga naposes. Naluganan. Apay, dagiti dakas nga espiritu wenno demonyo, kayat da iti bagi. No awan ti maala da nga bagi, babalin na animal iti papananda. Okay? So makita tayo itisasta ko ni Apo Diyos, Matthew 12 verse 43 to 45, Mark chapter 5 verse 12 to 13, and Genesis 3, 1 to 3. Makita tayo dito'y kakapsat, dagiti mangibagbaga, nga dagito'y kakadwa ni Satan, dagiti trabahador ni Satan, under him, na wagwagas ka dagiti plano, iti kabusor, iti bibiyag, iti tunggal maysa, kada tayo. Now, kita tayo dahil hierarchy, iti kingdom of darkness. First, kakatuan, the prince of the ruler, iso ni Satan data. Okay?
sumaroon din tayo, so dagiti principalities, yan di 6:12, na adalan tayo kaya naman. Dagiti principalities, powers, di sumaroon rulers, kan spirits of wickedness. So dagiti demonyo. Okay? Ito po, lahat po na to, dagito'y upat na dagito'y ang report na dito eh. Kasama na dagiti pulis sa pag-reportan na. Dagiti nangangato na opisyalis na. Tikakatuan ng opisyalis dito ni Satanas, the prince of the world. Ako nata. Okay? So, dahil yung principalities, powers, rulers, spirit of wickedness, ag-report na isay. Kaya lang ito po, itong powers na ito, nagsasubmit po dito. Okay? May chain of command. Kumbaga, nagbibigay ang kaaway si Satan ng plan, ito namang principalities na to, ibinibigay niya dito sa level na to. Ito naman, ibinibigay niya dito. Ito naman, ibinibigay niya yan. So makita na amin na kita kakabsat, ket agkakadwada nga mangisayang kat digi plano iti kabusor. Kanya ti plano na John 10:10, to steal, to kill, and to destroy. Dahil lang mo ti purpose da. Iti tunggal da, umay da to steal your fervor, to steal your DJ, ayan mo iti Apo, to kill you, to kill DJ, panagserve iti Apo, so on and so forth. Amin na mabalinda nga arabidan to stop you from serving God. Amin arabidan da design. Ikanda ka ti sakit, ikanda ka iti problema, nga din among nasangon na dyan ang problema, at tinang iti depression, mabalin na iti worst na mapasama, mapanunot mo ti akamatay. At suicide. Apay, ang dapat iti puto, iti biyag mong awanin ti among na aramidan no di ang pakamatay. Apay, agda iti kabuso, ng mga ipagbagakin ka at pakamatay ka. So makita tayo kakabsat nga iti kabusor, organize. So tayo nga namati, saan tayo maseryoso, organize da, amuda actually when to attack. Amuda no kaano da kang attack yun. Di ba, iti di 1 Peter, na iyaring iti may sa kalyon na mumurger na berbirok ti alon munan na. Apo iti may sa karakteristik iti leon. Sakbay na masakmalan da jay target na, urayan ng awan isuna, ija iti kakadwana. When that target is alone, kunanan ni Leon, kung daway ko ato yan. So, mo yung tita, Kristiyano na kanayon nga may-maysa, di na kaya iti makikadwa iti pada ng anamati, prone ka mga ma-attack iti kabuso. Iso nga nung kitaan nyo dagiti, tao nga nagpakamatay kas mga rigan, sakbay na nga nagpakamatay at may-maysa. They were alone. And there, they were accepting all those lies from the enemy. Nagpakamatay ka noon, awan iti gungunang na tao, awan maggandanan mo dito yung lubungan, may sakang na tao nga, awan iti mamaay na, so on and so forth. So, ado iti aramidan iti kabuso. So, saan tayo magbalin nga nasirib, akit talagang atakin na tayo. Basta ka tayo kapsat dagiti description dagitoy nga tukad iti makunkunang hierarchy iti pagarian ni Satan. Kung na dito, Satan is often referred to by this title and stands at the head of his kingdom of darkness, the prince, the first, the ruler kakapsat. Example, prince of the power of the air, Ephesians chapter 2 verse 2. Isunat itong tumbukan na ni Satan. Ruler of this world, John chapter 12 verse 31. John chapter 14 verse 30. And John chapter 16 verse 11. Now, doon naman sa principalities po, ito po. Meaning, chiefs typically considered to be at the top of the hierarchy next to Satan. Okay? Kangatuan asaad iti gobyerno na when pagarian ni Satanas. Kas pangarigan ko man dyan, kapulisan, general siguro ako yun. Kanya, tadi general, ag-report isuna, kini presidente. Tama ba sir? Yeah, so, general, iti saad na iti principalities dito eh. Legitimate powers, meaning delegated powers, referring to a second level that derive their authority from those whom they submit.
Isudayan, principalities. They are submitting to the principalities. Medyo general, nagsubmit na. So, dagitoy dakos ng Espiritu, kaya nagsubmit na kinwana. Okay? Agrep-report na kumbaga. Okay? At dati pag-reportan na ni general, kumbaga. Okay? So, the rulers magkakapsat, that meaning world rulers, those in charge of darkness, pervading over regions of this world. Isunda dagitoy dagiti responsable nga mangisaknap iti kinadakos kadagiti na dumaduma nga lugar iti entero nga lubong. So nakitaan nyo, pansinan nyo kadi kakabsat. Apan nga iti may isang nga lugar mo daduma, nagado iti patay sindi. At tinapansin nyo nga kasyan, kapag nga iti may isang nga lugar, awang man. Kami dyan nga banda nga mismo, nagado iti patay sindi nga silaw. Dagiti bars. Na makita, may sa hilera, bars, naganan, aga-abay da. Dahil tayo iti may isang aramidan na dagito. Nya, isu iti obrada. Apan da iti may isang lugar, as pangarigam ko, spirit of lust, isu adit isak na din ti lugar. Isu nga, ado ti agpatak din ti bars, so on and so forth. So makita yung adda iti organized nga trabaho dagito yung kabuso. Now, kitain tayo kakabsat, dato'y makunko na nga, dato'y ni, dato'y ti addressan tayo. Bayan tayo pa na design, dato'y ti addressan tayo. Anya dato'y gamit? The spirit of wickedness. Meaning evil spirits referring to lower level spirits that carry out day-to-day assignments. Kaslakap go. Day-to-day, no, upang makirupak to, isuti kwa ngay, isu iti front. Isu da sa mo. Okay? Kapgo. Nya isu ti carry out the day-to-day nga assignments given to them. At dati na itad ka na pa assignment. Ititunggal daw. As mga rigan ko every man, every person, every believer, at da iti may sa nga nakatutang na umayken ka every day. Okay? At dati assignment, i-assign ka. At the same time, kadati yung mga Kristiyano, we have a guardian angel from the Lord. So, dapat naka-assign ka na tayo. Nga madamat tinalay-nalay, di ka puso. At dapat i-assign na kita. Yan. Example, spirit of lust. Pansin nyo diyan? Pwede mo mapalpalunod ang damag, mapalpalunod umutan. Bigla lang tayo. Pinusaan, spirit of anger. Yan. Spirit of bitterness can then dumapay. So, makikita po natin dito yung hierarchy. Kung gaano po ka-organize ang kingdom ni Satan. Now, kita natin na iti sumagmama ng versikulo kakabsat iti sa uni Apo Diyos. Ta dito yung versikulo, makita tayo ng kasapno dagiti garab ti kapuso. Like for example, the spirit of Antichrist. 1 John chapter 4 verse 3. Ngayon siya sino man adi mangimbigbig ang nagbalin ni Jesus at tao. Awan ken kuan at espiritu nga tao iti Dios. At is makunko ng espiritu nga tao iti Dios. It's the Holy Spirit. Ang tao ti Antikristo espiritu nga adda ken kuan. So adda iti makunko ng spirit of Antichrist. Naibagan kada kayo iti isasangpet na ket ita addan ditoy lubong. So addan ditoy lubong kunana. In 2 John chapter 1 verse 7 kunana, nagwarasan dagiti ditoy lubong ti adu ang mga lilaw. Tattao adi magbigbig nga imay ni Hesus Kristo iti lasat mga lilaw ken kabusor ni Kristo dagiti kakasta at tao. No wonder kakabsat adadi di makunko nga false religion. Iswato ito brother. So nga dagiti kulto nga grupo. False religion, sanda nga mamati nga ni Kristo ket Dios. They don't believe that Christ is God. Mamati da kakabsat, they believe, naniniwala po sila na tao si Kristo, pero hindi po sila naniniwala na Diyos si Kristo. Mga false religion po ang mga ito. Ang mga grupo na nagsasabi na hindi Diyos si Kristo, Antichrist, na Espiritu po ang meron sa kanila. Yun yung nag-rule sa kanila. Okay? Yan yung first. Tignan natin yung susunod. Pakibasa po natin. 1, 2, 3, basa.
At dyan mapun ko ng mga lilaw na espiritu. Na dahil ito yung mga lilaw, ito na espiritu, ito ang aramidan dagat, mangitan dagat dagiti lies na kapanunutan, kinaulbod nga kapanunutan, yan iti tao, kapanunutan iti tao, nga dagitoy nga kapanunutan saan nga pudno, saan nga umno, saan nga iso iti ibabaga iti sao ni Apo Diyos. Ada iti karara ko nga may isang tao, dahito yung tao kat mamati iso na dahito makikita ng yung makikita na yung visible nga ay na kat dahito tao nga pimusay. Okay? At ito yung karara ko, pastor. So ito yung karara ko, ikarkararag mi, saan na pukaw-pukaw dahito yung espiritu, saan na pumanaw-panaw, makita-kita na lang ta. Makita na dito, makita na isay. Saan, medyo nagbayag kami ijay nga banda. Apay, from one place to another, transfer lang, makikita na. Sunod na dyan ay sunod na dyan Ito kwan, apay nga mading nga pumanaw. So nag-listen na yung kini Apo Diyos, Lord, anong gagawin po namin? Pakita ni Apo Diyos, may lies siyang pinaniniwalaan. Kailangan niyang i-renounce niya. Anya din nga lie, Lord, naniniwala siya na yung nakikita niya, yun yung namayarong mahal niya sa buhay. So kung nakinibagat, tababae ko na kung kanya na iparenounce mo kanya na DJ makikita na saan na DJ pimusay na patpatik na itibyan. Saan na mamati nga DJ iso na. So napan, ni bakit iparenounce na. Nag-renounce. I-confess na. Ang mo yung kakabsat, tinapasama, talpasan na dayay, inkararag ko, very quick, pimanaw di dyan dakin pa. It's a lie that the enemy has placed. Yan iti puso at panunod di tao na dayan yung kararag. Mga lilaw dito yung espiritu. At dagiti espiritu nga graira ng mga lilaw. Madudadumati ang mo tayo, okay, pudno, ng itikinapudno na gaya. Okay? Next, pakibasa tayo ulit natin. 1, 2, 3, basa. Pinahibang Yesus sila ito ay lalaki, pagkikas na makasabukin makakita. Yan ito yung klase ng espiritu. Bulsag ikan umon. Kaya itong ibaga kakapsat, na saan amin nga makita tayo nga literal nga bulsag ikan umon, ikan natural nga pasamak na yun. At dadagiti pasamak, na dayjay ang pasamak, aramid diti ka puso. Kung sa hindi po natin linalahat. May mga cases talaga na adda dagiti intervention diti kabuso no apay takas diti mapadasan day nga tao physically. Okay? So kasta makita tayo nagaraw ti kabuso mga lilaw anti-Christ tapos makita tayo nga ay adadayon ti kastoy mabalin na nga pagbulsag ket tao. Apay the enemy has the power to do that. The enemy has the power to inflict sicknesses sa isang tao. Why? He has power At iti pan nakabalin na. Okay? So, maruno, pakibasa tayo. 1, 2, 3, basa. Naglaw Yesus sa tao nga piniguron si Tegekwan. Ibinili na itakas sa Espiritu. Si kaatulay ken umer Espiritu. Kumanaw ka ito'y ubing ken limo susubyanin. Ada di makunkunan na tulong. Kung marami din idapos ng Espiritu, gamiti obra na di assignment na magpatulong, magpaumol. Si ada di assignment da, no di assignment mo, kas pangarigan siya, di assignment ko, di adi na ito obra. At sa report, kas ko na paumol kung di tao, report at ginong di boss. Nag-celebrate naman. Ano celebration, dapat successful Okay? So makita tayo di garaw iti kabusot
nga mabalinda nga aramidan dayto. Ito po yung story, mga kapatid, of a boy ang manipod pa ubing ket linuganan ng ti demonyo. Iso na verse 21 iti chapter 9. But kunana dito iti verse 17 nga nusumro ti dakas espiritu itublak na ti ubing. Okay? Tapos aglabutab tingiwat na. Agsisyon tapos aglabutab na tingiwat na. Ang ngaret-nget ken sukkel ti intero abagina. Kasi di mapagpadasan na physically. Kada di nga mapagpadasan dahito nga tao, dahito nga ubing. Kat saan na natural na sakit? Saan? Aramid iti kabusor dahito dyan iti ubing nga desire. Makita tayo dito yung verse kakapsa. So marunong. Pakibasa ulit. 1, 2, 3 basa. Espiritu. Makita yun yung obra naman dati nga dapat yung Espiritu. Pinagkubo na siya tao. At obra na niya, dapat titrabaho obra na. Ang pagkubo naman, pinagkubo na siya tao. Tapos pulos adi makatakder na nalintag. See? Adi the assignment na. Adi lang carry out na day to day. Daily day adi the assignment na. Mas pangaligan ko man, bakit? Ti trabaho na di office na para issue ti cheque. Di lang mo na. Para issue cheque. Kasi madi mabalin nga sa agawan di may sa tadamot ti ubra na di may sa tanong madi na maubra di may sa ag-report di ti pag-report na mabalin na ng parigat. Okay? So, grabe anya. Now, paglaingan da ito'y dapat sa espiritu, iti mangtag iti sakit. But don't get me wrong, mga kapatid, saan nga amin ket aramid da. At nagiti sakit na talaga nga isuda iti nang aramid da. Kasi na nagiti sakit na saan nga maduktalan ti naganan doctors nga napan iti may isang doctor to another something regiant. Maamumon nga ay spiritual ito. Spiritual ito, spiritual attack ito. Kasi from one doctor to another, to another, to another, awan hindi makita lang na sakit, clear amin na laboratories na so on and so forth. So mo na, atake ito ng kaaway. Okay? Aramid na ito iti kabusor. Worse, katapsat, dagiti, ay, damdaman itong i-share ko kayo. At ay may isang na masama na napanak, katapsat nga nagmensahean. Nagmensaya about healing. I preach about healing. And after I preach data na topic, the conclusion iti message ko, I challenge those people around when at that time to come in front, dagiti ada iti saksakitan na, tapoy kararag ko. Ang ginawa ko po, nung pumunta po sila sa harapan, hindi ko po sila inisa-isa. I just took authority over unclean spirits, over infirmity spirits. Alam niyo po nangyari? Without me laying my hands on them, tinapasamak, di may sa kakabataan na tumba. Hindi ko si Paruno di may sa tinataba. Isang ka di may sa kakabsat iti ako, iti nga elder, di naamon iti sanukan na. Nasa harapan lang po ako. I'm just praying. Natumba dyan may isa. Kuy-kuyag-kuyag. Natumba dyan may isa. So kada dyan may isa kakabsat ti ako dyan ni elder kung kunanan nakikitaan ng sino sumaruno. Hindi pa nadama ng tinatumba isa. You know what happened after that encounter? Alpasan ti may isa malawas. Nakita na dyan may isa na tao nga natumba. Kunanan. Prior day dyan nga panangikararag tayo. At dagiti marikrik na nang saan na nga mauamatan. Weeks of experiencing dagijay na marikrik na nang adina mo. Nya dagi kakadwa naman ket inangin ti chachan daros, inangin ti ako. Kabak na ang video niya. Ang kalpasan na dagijay itiimbangan na dito yung kapsat ko na after the prayer, after na natumba, after dagijay panang-address mo, pastor, with the spirit of infirmity. Something happened to me. Ada itinapasamak kanya. Okay?
Parwaran tayo man. Mangalati at mangagaw din attention. Okay. Magsubli tayo. Patalastas lamang po yun. So, ang nangyari ko, nagito'y nakakabsat, di testimonies da, nawaya-wayaan da. Naikat, di nga rig na da. But don't get me wrong, ulitin ko po, hindi po lahat ng nararamdaman, atake po ng tao. Kaya nga mayroon po tayo mga doctors. Para punta po tayo sa kanila para gamitin ng Lord ang mga doctors na to para tayo po ay ma-heal. Okay? Nga madadagiti cases na kasapulan ti discernment, spiritual attack ito. Okay? Next. Pakibasa. Kaya dahil makot ko ng unclean spirit, narugit yung spirito. Dagiti spirito kakabsat, eksperto nga magparigat ka dagiti biktimada. Physically. Okay? Emotionally. Dahito iti ubrada. Magparigat kadakwada. Emotionally, physically. Often, dagiti tatao nga mapukaw da ikilimbok ti panunod da. So the word, sorry for the term, agbagtindan. It's an attack from the enemy. So DJ iti aramid da. DJ iti naited kadakwadang DJ mo na tayong assignment nga aramidan. Dagiti tattao nga kaskunakon, dagiti tattao nga kabailandan nga agsakit when umang sakit ti tao. Okay? Then dagiti tattao nga saktan damadten ti bagita. Very nagrigat niya, makakita ka ti tao nga kasi kuri dalain kulungan. Nakabuybuya kayo kadagiti documentaries ni Jessica Soho, ngayon kulong da di tao, kapunta agkabil. Spiritual attack po yun. So dati mo yung ngayon kulong da, kapunta, kuna tayo nga nagkasdayon, spiritual attack po yun. Kailangan po niya ng deliverance. Kailangan po niya ng prayer of somebody. Tapos dahil nga tao kat ma-release izay nga kapadasan. Malagip nyo dahil duwa nga lalaki ijay gadara, ijay Matthew chapter 8 verse 28. Dahil duwa nga lalaki nga kabutag na nga lumabas di ayan data, lumabas ka di kaadaan da, at kabil da. So awan magmag na di ayan da. Ano makakita da iti tao, at kabil da, kumamad da, at dangran da. Okay, basahin tayo ti Matthew 8:28 ko na ididugteng ni Jesus iti daga dagiti gadareno, iti balasiw ti danaw, sinabat ti dua a lalaki a rimmuar kadagiti rukib, apagitang taniman. Linuganan ida dagiti demonyo, ket napalalo ti rungsot da. So nga narungsot da, tada ti dakos ni Espiritu kadakwada. So nga awan makaitured amag na iti dayta adalan. Apay na umot da. Narungsot ba? Di mo madimkikitang taabay mo. Nagrungsot damit. Saan nga isuna? Aday ti kabusog behind all of these things. Kahit kung may baga dito, our enemy is relentless and serious. He is even furious. Tikabusor tayo kakabsat, ketawan sarday na, amang ipatungpal iti assignment na. Itikabusor tayo kat awan iti inanana nga atake ka dati. Ken seryoso isuna. Aday iti ipabuyak kada kayo na duwang na actual footage. Actual footage dati.
Before kong ipabuyak, karagat tayo man tayo. Father God, in heaven, in the name of Jesus, invoke the power of the blood over this place right now in the name of Jesus and apply it. Itibiyag ti may sakit may sakit. That there will be no defilement from the enemy. Usapan na ito yung video na income buyakin itatangin ko daw. May the cleansing blood of the Lamb be upon us, Lord, in your protection, Lord. In Jesus' name. Amen. Gilbert, naka-ready. Okay. Automatic dapat. She will never read and write. I made her sick. What sickness did you give her? Napisa man. In Jesus' name. Command your brain to be whole. In the mighty name of Jesus Christ. You believe the Lord will heal her? Learning difficulties. Amen. Stretch out your hand. That's paragon going through your hand, going into her brain. Come out. I said come out. I said come out. What's your name? I'm talking to you, don't scream at me. What's your name? Paragon's going through you, demon. What's your name? What's your name? Speak to me. In Jesus' name. What is your name? She will never read and write. How did you enter her? When she was a baby. No! No! What else have you done to her? I made her sick. What sickness did you give her? Autism. Come here. You useless demon. Come here. Now. Get up and come here. Get up and come here. Get up. Out. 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 Thank you, Jesus. She's free. You cough it out. Cough it out. All those demonic poisons. Cough it out. She's just been delivered. She's just got to cough out all the poisons. All those demonic poisons. Cough it all out, sister. Jesus Christ is setting you free, giving you a new identity. You are smart, intelligent, peaceful. No more sickness, autism, reading and writing problems are finished. And someone said, Amen. That was a lie. You can see what we're fighting with, the battle. Post mo na. Oh, sorry. O di pala. Yan. Dahil sakit nga napadasa na kay autism. Dahil problem ikay surat kaya nagbasa. I-report dahil ito yung babae. Yung brother, di dakas na spirito since niyanak ni Sona. Kadayan. So makita yung kakabsat nga dahil sakit talaga arami dito ka buso.
this second video, that personal na encounter ko dato yun. Inpakadang kanyan. Maybe you know him. Amang mo yusong. Na isunak at maaramat iti church. Yung sakbay kong naaramatan datoy, inpakadang kanyan ng kapagsa. Anyaman ti makita tayo ditoy, the purpose na dahil ditoy is for us to see and unveil kung ano ang ginagawa ng kaaway sa buhay, even kadagiti Kristiyan. Okay? Na mabalin na naatakyan mo lang iti kapuso, dagiti Kristiyan. Na ito'y na aman mo yun. Yes, hear my spirit of fear come out in Jesus' name. In Jesus' name. Be destroyed now in the mighty name of Jesus. I burn you with the fire of God in Jesus' name. I speak you with the broom of destruction in the name of the Lord Jesus Christ. Live. I command you to live in Jesus' name. Live Andrew now in Jesus' name. Anxiety, depression, leave him now in Jesus' name. I break all of you, your hold, your connection. I cut your connection sa kanyang buhay. Sa oras na ito, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Release your hold. Release. Release. In the mighty name of Jesus. I command all of you, be gone in Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Yes. Yes. Freedom flow. Freedom flow. Espiritu nga focus ken kuha na nga button iti masama na. Wala na iti ano. I come against you now. I break your hold sa buhay niya. I destroy you in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I destroy you in Jesus' name. All of you, focus into fear and panic. The spirit ng focus nagigis na dependent. Dependent sige lang, sige. Amen. Yes, Lord. Get out. Get out. Spirit, get out. Get out. Spirit, get out. All of you. Yes. All of you. Amen. Be gone. Thank you, Jesus. Be gone. Be Thank you, gone. Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Yes, Lord. Healing flow. Amen. Yes. Release all of Hallelujah. you. Yes, All Lord of Jesus. you. Your Be gone. presence. All of So you. strong, so All strongholds, assign spirit to this body. Praise Jesus. Praise Jesus. Yes. Yes. Hallelujah. Wow, Yes. Lord. Yes. Yes, oh God. Yes, all of you are coming out. Hallelujah. You are coming out. Yes, Lord. You are coming out. You are Oh coming God, out. yes, All of Lord. you. Yes. Oh God is In Jesus' name. amazing. Thank you, In Jesus. Jesus' name. Thank In you, the mind, all Jesus. of you. Thank you, You're Jesus. both in the mind, all Thank of you, you. Jesus. Be gone. Thank you, Spirit of fear, Jesus. spirit of anxiety, spirit Hallelujah. of fear for in the future. Hallelujah. Be God, be God, Amen. be God, be God, be God in Jesus' name. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh, Thank you, Lord. praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The fear has gone. Amen. Fear, the spirit of fear. Fear, yes, yes. Sige lang, sige lang.
Yes. Baka meron. I will just listen to that. Hmm. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your anointing that breaks the yoke. Daily assign spirit to this body. Yes, Lord. Assign spirit. Ah. Any word curse. Yes, Word yes. curse. Yes, yes. That has been uttered to him. Yes, yes. Word curse. Any word of witchcraft. Yes. I come against all of you. Amen. And I'm cutting your souls sa buhay na ito in the mighty name of Mhm. Jesus. Yes. Leave him. This body is not yours. Mhm. This is the temple of the Holy Spirit. Mhm. All of you. Mhm. I even cut generational curses. Yes, Lord. Generational curses Yeah. sa katawan na ito Mhm. that has been transferred from generation to generation. I Mhm. cut all of you in the Mhm. mighty name of Jesus. Yes, God. Be gone. Yes, God. Be gone. Yes, God. Be gone. Yes, God. Be gone. Yes, God. Release all Yes. your holds sa buhay ni Andrew. Yes. Release all your holds sa buhay ni Andrew. Yes, Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. In the mighty name of Oh, Jesus. thank you, The Jesus. power of God is Thank on you, you, all of you. Jesus. Amen, You are Lord. being burned by the fire of the Oh, Holy Spirit. yes. Oh, Fire of the Holy Jesus. Spirit. There's so many. Fire. Fire. Thank you, Lord. Thank you, Fire in Lord. Jesus' name. Fire. Yes. Fire. Fire. Yes. Walang matitira. Walang matitira. You hear me. You hear me. Walang matitira. All of you. Every unclean spirit. Every unclean spirit. Be gone in Jesus' name. Mhm. Infirmity spirit that is Yes. causing in na iti-biti na mga. Infirmity spirit, I come against you, I destroy you. I cut your thoughts in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, be gone. Yes, Lord. Be gone. Yes. Be gone. Be gone in Jesus' name. Yes. Be gone in Jesus' name. In Jesus' name, be gone. Total healing. Yes, yes. Total freedom. Complete We speak it now, Lord. In the mighty name of Jesus, replace the vacated places ng buhay ni Andrew with your fullness. Yes. With your fullness, Lord. The Holy Spirit's fullness. Just flow sa kanyang tulong, sa kanyang Amen. talampakan. Yes, someone. Fill him. Fill him right now. Put her. Fill him right now in the mighty name of Jesus. Fill him. Anointing flow. Courage. Yes. Speak courage. Peace. Peace, calmness, Calmness. steadiness Yes. of heart, and Yes. sound mind. Yes, I speak this to flow. Now. Yes, yes. Jesus. Yes, yes. Anointing flow. Amen. Impartation of anointing flow. Andrew will do this also for others. The same anointing, the same ministry. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Lakpakan tayo man niya. All because of Jesus. All because of Jesus. Hindi po paayayang ti karamit ti kapos. He is serious. He is relentless. That's your enemy. That is also my enemy. Palagi po din nagmensahe ni Pastor Andrew Tutoy na saan nga makaapan ijay trabaho ng nakawan mang kadwakin pa na tamaputa. Nakasakulan nga kanayon nga dati kadwa-kadwanan sa kabay nga makatravel nga balik gusto mag-isuro. That was the night when I was sitting at the back. God said, that's a spiritual attack. So right after the worship, kuna ka na kararag spiritual attack yan. Iswag. Tinag-video kat di bakat ko that time. So na-jay, amen. So na-jay siya. Kung di kahit kung may highlight dito yung kakapsa.
ni Jesus, ni Apo Jesus. When, dati pa nakabalin ti ko puso, nung nabilbilan ni Apo Jesus. Amen. Palakpakan tayo man yung sulit. Yes, the enemy is relentless. Yes, the enemy is serious. He is even furious. But our Savior, the Lord Jesus Christ, is all the more powerful because He has the authority that comes from the Lord, that comes from the Father. All the authority that the Lord has been given to Him. At mabalin tayo nga mausap. Bawat itinagan ni Apo Jesus. So may kakakabsan, ay tikarin ka na ito. 1 Peter chapter 5 verse 8. When the Apostle Peter said to the believers, agsalubag kayo, agsipod kayo, agdakdakiwas ti Diablo ang abuso. Kasadyon nga mumargargar, nagsapon iti alununan. Agsalubag tayo na, agsipod tayo. Ang mga tulangin di nga naginisang sangwan tayo niya, naman. Kat atake gaya mo niti kabuso, ng sabalin na ramidan tayo ngawagas. Tatlo lang ito'y kan maagasan mo ito anyaman. Ephesians chapter 6 verse 10, Paul said, kamaudyanan ng kakabsat agbalin kay anadibker iti panatikay kay sayo ti Abo kaya tinapilan kapat nakabalinan. Let us stand firm in the Lord. Yes, we have our enemies. Let us stand firm tayo iti Abo. Ang takder tayo nga nadibker iti Abo. Kini Apo Diyos, kabaalan tayo nga mapagbaligyan iti Abo. Kabaalan tayo nga abakan iti kapuso. Nagpasan nga inabak ni Apo Jesus iti kapuso more than 2,000 years ago at the cross of Calvary. We have now the power to do this. We have now the power to overcome the enemy because we have the Holy Spirit in us. The Holy Spirit that gives power, that gives anointing in order for us to overcome whatever nagiti umay nga kabusong tayo ditunggalan. Nakapsat, dahil tayo di kabusong tayo. May katwa pa na pangalawang message pa lang po ito. We will expose the enemy. Ito sumarsarno pa eh. Kala daw kan Domingo kakatuwal. Let us pray. Diyos may San Juan. Panakabalin ka nga Diyos. Si kay Diyos iti waya-waya. Nagyaman kami ti oras ngayon ay. Kas at adalan mi Apo Diyos ato yung serye iti adal. Adal nga mag-i-expose iti kabusog ganiti aramen. Dito'y may makita nga seryoso. Kaya naman sarday na nga mga atake kada kami. Apo, may kadwa pa ilang ato'y nga adal nga padun itimpakitang kada kami. Kas pakilaban kami, Apo Diyos, suruan na kami nga ron kag sa dumag. Ang sipot kan agbalin na natipker, amang samo kadagiti kabusog. Tiyempo, Apo Diyos, tapno ang seryoso kami. Tiyempo, tapno agbalin kami na nasipot kasanang mo. Sabi kaya, kay ayamin na kami iti kabusog, Apo Diyos. Naglabas na dagiti tiyempo nga isunod ni mga paaba. At to'y iti tiyempo, Apo, agtakder kami, babaan iti turay, kad pan nakabalin nga inted mo, kada kami babaan kad Kristo. Babalin na Apo Diyos, idagdalag sa pagmamano kadagiti kakapsat ko ita. Kad madama nga makapagpadas iti atake iti kabuso. Apo, babaan iti nagan ni Apo Jesus. I take authority over the works of the enemy iti biyag na gito'y nga kakapsat. Nagakalang ti anyaman nga garaw, plano,
Kan aramiden da iti bibiyag dagitoy nga sa kulit tagan ng daway. Iti nagan ni Jesus. Kung sakit ka dadaulat at yaman na sa ikagkan, iti kapuso iti biyag, itamag naon. Itinagan ni Jesus. Itinagan mo ang kurno amin ken kaapo, kang runaan dagitoy nga kapuso. Gitawin ken i-aplikar mi, ba't lang itatangan ng daway, itidara ni Apo Jesus iti biyag mi. Kas protection mi ita, ken iti sumarsarunong pay nga daw. Awag tiyan yaman, ang maaramid iti kapuso ka daw. Ikan na kami Apo iti turan ka ron. Pigsakan bilang, kagbiyag tunggalan na. Kaya si kalaan iti padayaman, dan pagrubaban mi iti tunggalan daw, agaraw, kanagari, ka iti bibiyag mi nga rugan, itinagan ni Apo mi Jesus. Amen and amen.